Hi. Dito probinsya namin dito sa baba. Bundok na yan. Napaka-green ang paligid. Guys, malaki ang ilog. Yan. Ay, hindi makita dito ang ilog. Ayan. Ayan. Pababa na ako. Dito kami. Ako lakad yan. Ayan. Gusto ko yan. Kumuha ko ng ganito guys. Pababa tayo. Pababa ng pababa. Pa ako ng gamot. Pagkati sumalog. Pipino, limang boma eh. Nagalap sa akin na pipino.